Mga kapatid, what is life? Hiram sa Diyos ang ating buhay. Kung hiram sa Diyos ang ating buhay, hindi tayo ang may-ari ng ating buhay. Sino ang may-ari ng ating buhay? Walang iba, ang Diyos. The origin of life is God. Kaya nga, kung walang Diyos sa ating buhay, wala tayong kabuhay-buhay. At mali yung sasabihin natin na tayo ang masunod sa ating buhay. Sana iingatan. Iingatan, mga kapatid. At yun yung pag-iisip ng Diyos sa atin, mga kapatid, sa ating buhay. Iingatan sana yung hiram mong buhay na galing sa akin. Love God with all your hearts, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as you love yourself. Huwag kang focus sa yung material things, sa yung katawan, but iingatan ang relasyon. Relasyon sa Diyos at relasyon sa kapwa. At yun ang pinaka-importante. Kaya nga, kung mahal natin ang Diyos sa ating buhay, tayo ay magsisimba. Tayo ay tatanggap ng salita ng Diyos sa banal na misa. Sana ibigay natin ang time, talents, and treasure sa Diyos at sa kapwa upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan.